Hey yo! What's up mga kapedals? It's me again, Ramirez TV, and we're here at Pulo, Cabuyao, Laguna sa ating meetup place para sa ride. At pipitik tayo kasama si RJH TV, JBelista at Quatro Clix. Here we go guys, so it's another morning kasama si RJH TV. At kasama rin natin syempre si JBelista Photography. Almost 6 AM na rin tayo naka-ride out, medyo na late tayo ng konti. Medyo traffic nga lang dito pagdating sa Malian, sa may exit na Cabuyao Expressway. Nakasabay na natin si Quatro Clix. Nakamotor, papunta rin siya ng Revpal ngayon. Ito, nandito na tayo sa paliko, paakyat ng Marcos Mansion. Pagdating dito sa may tindahan na to, medyo banayad yung ahon dito. Ito na rin yung pinaka magiging recovery mo. After syempre ng konting recovery, may konting kunot din yan. At dito matatapos ang pinakaunang ahon sa Marcos Mansion. Short vlog lang tayo kaya hindi na natin isasama yung pag-akyat pa namin sa Revpal. But anyway, ipapakita na rin natin yung mga photos dun sa taas sa bandang hulihan ng video na to. Late nights, been on long flights, stayed on straight. So hey yo, what's up? We're back. Ngayon, meron tayong surprise dito. At ito nga guys, pagkagaling namin sa KOR, bumaba kami dito sa Mami D. Nakasalubong na namin sila sa may Kambal Ahon.
category ng kasi sa motor, puro silinyador lang tayo. Dito mo ipagmayabang, kung may pagmamayabang ka talaga. Di ba? Dapat dito kasi, baga ano yung mayabang mong bibig, kailangan kasing yabang ng paka mo. Kaya ka malakas nga pala ng kabuyo to. Buong kabuyo. Joke ko yun. The best na nagyakap sa akin to, pero hindi ako makasama. Sobrang lakas kasi. Kaya sobrang humble ng bike community. Sobrang humble ng bike. Habang naghihintay tayo ng mga order natin na may serve, nakakwentuhan at na-interview na natin si Jay TV Katagumpay ng tungkol sa Katagumpay. Now baby just go ghost. Hey, you call achievement bilang nagbabike. Babalikan niyo tong vlog na to. Ano kung gusto niyo marating na lugar? Yan, ikaw ay pagbabike. Dati kasi nagbabike na talaga ako. Nakakapag-nagkarolan ako, Revpal, Daplap yan. Kung ipopost mo yung mga picture ko dati nagbabike. Kaso ang pait-pait ko kasi nung kaya kaya ko eh. Tapos siguro umiidad na rin, kaya hindi na rin. Hindi, iba yung matayan sa matikas. Hindi na rin nakakapag-bike. So ang plano ko, hindi biglain, syempre unti-unti. Kaya nga nandito yung mga tropa natin, humihingi tayo ng guide sa mga malulupet. Diba? Para hindi naman tayo nagyayabang sa bike eh. Kumbaga, i-respeto pa rin natin yung bike community. Yung mga malalakas, siyempre i-respeto natin. Tapos unti-unti tayo. Kasi ganito yan eh. Gusto ko yung vlog ko masundan ng mga beginners din. Kung paano ko nagsimula, ano yung mga sinetup ko, kung ano yung mga tama na gawin sa road, kung paano i-respeto ang bawat isa. Tapos, kung paano magsimula na ganito dapat yung step para Walang biglaan. Oo, kasi nandiyan na yung magagaling na bike vlogger eh. Nandiyan sila Ian House, sila Ate Ara. Ara ba yun? Ira. Yan, si Ate Ira. Hindi kasi before, napapanood ko na sila. So, bago ko gawin yung bike vlog ko, asahan nyo, isang magandang konsepto to ng bike vlog na iba doon sa mga pro na napapanood natin Yun, mga maganda. O yung mga malulupet. Bayan po natin yung first journey ni Katagumpay. Yan. Hindi to malakasan, ano lang to, parang bike vlog na adventure. Adventure, and then informational. Then of course, di mawawala yung charity. Yan. Alam mo, buwan ko yung, nakakita tayo sa Revpal, buwan ko yung bagong bike, mamibigay tayo. Yun na dapat. May sakong helmet. May isang sakong helmet. Yung bakit yung helmet? Meron tayong charity sa bike. Surprise! Abangan na lang ng mga tropa. Ayan. Nok Nok Paputok, nasa likod natin. Nok Nok Paputok. I let you in too close, so baby just go ghost. Shoutout sa inyo lahat. Siyempre, then ride safe. Like, subscribe. Mga pala si Palaboy TV. Yun nga pala. Maraming salamat. Maraming salamat nga pala sa lahat na nakapalo. Siyempre, follow nyo ang Team Katagumpay, no? At sundan natin ang paglakas natin, no? Sasama-sama tayo. Dahan-dahan lang. Huwag lang pilitin. Mayroon tayong tinatawag na 2x gearing. Alam nyo na yun. Tuturo sa inyo lagi yun. 2x gearing. Yan. Size 44 Ito, 44 po yan, 44. 2x44. Nakilala, mga mahihinang tulad ko, ayan. Sama-sama tayo magpalakas. Shoutout sa Sun Bikers, sa tatropa ng Sunday Kalaya Bikers. Siyempre, sa lahat. Tiga South Bikers nga pala, Boss J. Salamat sa mga tuloy-tuloy na mga sponsor. Mr. and Mrs. Prince, maraming salamat. At siyempre sa Lamiran Outdoors and Paris, maraming salamat sa lahat ng suporta. Siyempre, suportahan nyo lahat ng mga kasiklista natin, team rides. Ayun o, panalo siklista. Siyempre, maraming salamat sa shades. Napakaganda. Photochromic, order na kayo. Bagay sa inyo. Motochromic. Panalo siklista ko kaya kay Heyyyy Maria Lourdes. Maraming salamat dito. Shoutout, Kickshot. Kickshots yan, Kickshots. Maraming salamat, shoutout sa inyo lahat. Siyempre, magkikita-kita tayo. Boss, thank you. At boss, Kickshot, you know. Shoutout, Kickshots, at saka Kick Ramirez TV. Subscribe kayo dyan. At saka, syempre, kay Jerry Lang. Yes. Abir. Flyan, butterfly. 1, 2, 3. Teka lang.
nights, been on long flights, stayed on strange time. It's a strange time in my life. I took a drive home to clear my mind, and I ended back at your spot for what felt like the millionth time. Reconnection from separate sections, cause we could meet in the middle with no sense of direction. If it's sun up to sundown, we mess around, we're way too involved now. I never wanted someone to disappear, to just get out of here. I never wanted someone to take control. I let you take control, I let you in too close. So baby, just go ghost. Now baby, just go ghost. Hey, you called, I let you in and 4 walls. Kept our secrets hidden, eating fruit so forbidden. Kept our secrets safe, cause the temptation, it felt like pure relation. I gave you my attention, but now it's hard to mention. I don't feel a spark when you say my name. Reconnection from separate sections, cause we could meet in the middle with no sense of direction. If it's sun up to sundown, we mess around, we're